Ako nga pala si Versi at guys, ngayon may panibago tayong tutorial at ang tutorial natin ngayon ay paano gamitin ang isa sa mga pinakamalalakas na hero. Hindi pala isa, kundi ang isa sa malakas, hindi pala isa sa malakas. Dahil siya ang pinakamalakas na hero dito sa Mobile Legends, si Layla. So paano gamitin itong Layla na to? So bago ang lahat, mag-subscribe muna kayo sa ating YouTube channel and don't forget to click the notification bell para ma-notify kayo kapag may bago tayong video. Kasi marami tayong subscribers pero hindi lahat nanonood, okay? So sayang yung opportunity. And ayun, start na tayo. So, unlock na natin lahat ng skills. Pasensya nyo na yung mga background music natin dahil medyo maingay yung mga aso namin. Nag-aaway yata. Nag-uusap, di ko alam kung ang ginagawa nila. Pero ayun nga, balik tayo dito, naka-max level na tayo. So, skill combination tayo. Try natin dito. Gagawin dyan, second, first, and then ultimate. Diba? Ganun yung magiging running doon. Yung magiging flow doon. First blood. Okay, ganun yung magiging flow ng ating ng combination. Second para may slow, and then i-kakas mo yung second skill mo para mas madaling ma-aim yung first skill kasi manual aiming yung first skill niya, and then at the same time manual aiming din yung ulti. Pero yung ulti kasi niya mahaba. Makikita nyo sobrang haba niya. So sa build natin, syempre huwag kalimutan ang Raptor's Machete. Raptor's Machete ang una nating build. Hindi ko na na-click. Yan, titingnan natin. Diba? Ang ganda ng wala na pag close range. Pero ang passive kasi nito nila. So, mentras malayo, 425. Pag malapit, ay hindi umabot. Dito tayo. Pag malapit ka, 452. 444. Pero pag malayo, 495. Max range 503 tayo. May max range 503. Di ba? Kaya mas maganda dito, mas malayo ka, mas malakas damage mo. And lahat naman tayo gumamit ng Layla. Tutorial pa lang ito nang ginagamit. So, wag malinis lahat ng iba dyan. Free aim yung ulti. Pag may build na to, makapdi na to. Ang pakitan dito is late game. Yung late game na kasi hindi uubra sa kanya Wind of Nature. Well, uubra pa rin naman. Pero since yung Purify kasi, kailangan lang niya ng mobility. Siguro kung itong first skill na to, suggestion lang sa Mobile Legends kung nanonood, yung first skill na to, umaatras siya tapos bumabalik. Bumabarel rather. Pag atras niya, may barrel na lalabas. Malakas tong Layla na to be honest. And magiging OP na hero to kasi yung passive niya pa lang. Ang problema lang sa kanya mobility. Pero, nung hindi mababago yung mobility nito, dun lang tayo magkakaproblema kasi sayang kasi yung spell niya Purify. Kailangan ng pantakas talaga ngayon kasi daming quick heroes, lalo na si Gashon. No, hindi ubra yung flicker lang, kailangan may sarili siyang skill na makakapagpatakas sa kanya. Kasi yung flicker matagal yan mga 2 minutes na 120 seconds. Matagal yun. And then yung skill ni Gashon, more or less mga 20 seconds lang yan. So imagine niyo, ulti ni Gashon is katumbas ng 6 na ulti ni Gashon, isang flicker. So sa 6 na beses ka maultihan, sa beses ka lang pwede makataas. So imagine kung gaano kahina yung kinakain yung bala. So ayun lang naman yung build natin. Ito lang, mag-corrosion sight kayo. Corrosion sight pala, tapos demon, berserkers, endless, and then ito immortality pag late game na. Wind of Nature hindi masyado may utilize kasi wala siyang mobility. Medyo may vulnerable pa rin siya kahit na may Wind of Nature. So ayun, sana gusto nyo yung video natin. Hanggang sa mali, ako si Versi. Like, comment, and subscribe. Booyah, huwag nyo kalimutan. Second, yan natin ang tao. Yan. Second, first, ulti, saka dito sa buff. Ayan, Booyah.